Bonx, kumusta? Ang lulutuin natin ngayong araw ay mixed seafoods and coconut milk. Tara mga kabongs. Hanapin na. Tahong, ibababad lang natin sa tubig. Yung ating hipon, yan, tuntingin lang natin yung mga bigote ng hipon natin para swabing-swabe mga kabongs. Gigisa lang po natin mga kabongs yung ating mga spices.